siya guys. No! Yun naughty. Buy one take one kasi siya. Ang ganda. Oh, 400 lang. Dalawa ang kukunin mo. Kumakain si baby. Binila namin si baby ng lahat. Yung green. So mamaya i-unbox natin siya. Bili kami ng baboy. Look, I put some blush. Two kind of color. That's one. I put blush, but I put really light. And then when I choose, I said I want that one. I didn't have stock. And I said I want the other side. They don't have stock. So I buy. Bumili ako ng ano, ng pang eyebrow. Pang eyebrow guys. Maganda yung kulay. Mamaya tignan natin siya sa bahay. Quiet. Hi kumain kami sa labas. Masarap yung pagkain dito kasi manamit. So mamaya tignan natin. Look guys, what's my food? Yummy! Yummy, yummy, yummy. Look my plate. Finish! Look at the plate. Wow, the burger. Yummy. Look the meat. Salat. Lino. It's a toy. So yun ang dinay natin. Gumawa ako ng binangkal. Pero yung binangkal ko, parang mali siya. Nadamihan ko ng oil. Pero masarap pa din. Okay pa din naman siya nandoon na. So, mamaya papakita natin. Okay naman siya pero sobrang siya malambot. Hindi siya yung binangkal na parang matigas. Ganon. Siya is malambot. Gusto ko yung matigas-tigas. Tapos ngayon gumagawa tayo ng maha blanca. Ayan. Diba sabi nila haluin ng para hindi siya magdikit-dikit. At saka ang ginilagay ko dito is ano ba yun? Alam niyo yan, diba? Basta hinalo ko lahat bago ko nilagay sa apoy. Nilagay ko muna siya lahat ng ingredients sa pot. Nilagay ko yung isang
ng three cups and one half, 3 and 1/2 cups ng ano yun, coconut milk. Tapos condensed, isang lata ng condensed, 380 gram. Tapos asukar. Ano lang siya, kalahati lang white sugar kasi hindi masyado matamis. Ang brown kasi sobrang tamis. So, half cup ng brown sugar, cornstarch, isang cup ng cornstarch, at saka yung mga pimple natin. At saka ano pa ba? Lalagyan ko siya ng ano, yung corn, di ba? Corn. At saka may nabili yung ano, lagyan ko siya ng pineapple crush. Ayan, pineapple, di ba? Lagyan natin siya ng pineapple, ang glass. Kasi gusto ko yung may twist. Yung binangka, nilagyan ko siya, bago ko siya niluto, nilagyan ko siya sa gitna ng Nutella. Alam niyo ba kung ano nangyari sa Nutella? Pagkaluto, naging puti. Para na siyang cheese. Naging cheese. Pero ano yun, Nutella yun ang nilagay ko. Pero naging puti siya, guys. Hindi ko alam kung anong nangyari. Naging puti. Ayun, halo tayo ng halo. Yan. Ang hirap pala nung... Napagod na akong tuan. Ayan ang pagkain ni Dada at ni Lino. Wait. Hi, Dado. Wait, hello. Chef. Hello, Hi, I'm back. Lino. Hoy. Agoy, wala. Nagdula na. Lino! Ginawa na niya. Ay, Dada, isang man. Yes. Okay. Sesame seeds. Can you put the last one? Or I think enough. What you gonna do with it? Yeah, that's enough.